Hello, welcome back to Kite and Home, and today we're doing a review of Lechat cat wet food. Let's go! Hello guys, welcome back. Before we start, if hindi pa kayo katoto, please hit on that subscribe button and click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod naming videos. So right in front of us is Lechat cat wet food. First, start tayo sa price. Binili namin siya sa mall and it's 38 pesos. Again, if online, mas mababa siya. Yung can niya, normal can. Well, hindi nga normal kasi medyo manipis siya. Ayan, katoto, pag pinipis ako, nakikita nyo, medyo manipis. And then, wrapped with paper. So, right in front is Lechat mousse. And then, yung flavor niya is Con Polo Taquino with chicken and turkey. Nasa screen din yung mga available flavor nito. And dito sa back part, makikita nyo is dalawa yung language. First is Italian, and then one is on English. So, bakit Italian to? Because Lechat is produced by Monji. Monji is in Italy. Kung familiar kayo sa Special Cat and yung Special Cat in can, Monji yung may gawa nun. And then, meron ding dry food na Monji din mismo yung tatak. Dito, magkasama na yung analysis nila and ingredients, yung percentage, and then nandiyan na rin yung feeding instructions. And then Lechat is at 85 grams. Sa gilid, merong logo ng rabbit, and then nakalagay cruelty free. So maganda yun. And on top, syempre may quick can opener. However, wala siya ng instructions and drawing kung paano safely i-open. And then sa baba, naka-indicate yung production date and then expiration date. Check natin mga katoto kung 85 grams talaga. It says here 100 grams. So tama lang kasi dahil din sa can niya. Okay mga katoto, so welcome back. Nandito tayo sa portion wherein yung favorite namin, pati na mga cats namin, bubuksan na natin yung wet food and para makita natin kung anong itsura and lasa ng content sa loob. Tara! May liver spread. And then, syempre, pag mousse and pate, ganito yata talaga itsura nila. Mukha silang liver spread. And hindi mo ma-identify syempre kung ano-ano yung mga kasamang ingredients talaga dyan. And parang may gravy siya. Yan, parang may gravy na ma-oil. Pag sa malayo-layo, mukhang leche plan eh. Hindi, mukha palang embutido. Mabango siya ha? Mabango siya, hindi siya amoy liver spread pala. Amoy ano siya, spam o maling. Na may gravy. Ayun, maling na may gravy. Bango. Yan, ganyan siya. Hindi ko alam kung sasabihin ko bang ganyan siya kaunti o ganyan siya kadami. Yan, ganyan siya sa isang bowl, ganyan siya. And then yung can ganito, bus na. 85 grams. Okay, ganyan yung tsura niya. So, tara tingnan natin sa mga cats namin kung magustuhan nila. Okay mga katoto, lapag na natin. Ayan mga katoto, si Spice, yung picky eater namin, kinain niya rin agad. Nagustuhan niya, dinidilaan niya. Pero mukhang nahihirapan siyang kainin dahil mukhang parang gel eh. Hindi niya mapaghiwa-hiwalay.
Hello, welcome back mga toto. So ngayon, ayan yung itsura ng bowl nila. Nasimot naman nila. It's time for us to give our verdict and score. Kite and Home would give a score of 9/10. Why 9/10? First, okay yung ingredients niya. Okay yung amoy niya. And then, gusto siya ng mga cuts namin. And then, bakit may -1 point? Well, nung sinabi kong ingredients, dito sa list nila, it does not definitely indicate yung complete ingredients. Kung titignan nyo mabuti, puro percentage siya. So, ngayon lang din ako nakita ng ganito. I'm not sure if yan na talaga yung kompleto. So, kaya medyo nakakalito. And then, sa packaging, again, nung pinakita ko sa video kanina, and pag pinipisa mo siya, sobrang lambot lang niya. And that's our score for Lechat cat wet food. If may suggestion kayo, please don't hesitate to comment below. And again, if hindi pa kayo katoto, please hit on that subscribe button. Click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod naming videos. Again, thank you for watching and babush!